Yo, kumusta mga katropa, mga kasangkayan? Tatawagon ko nga channel nga JD Vlog, more on wari-wari vlog niya. Pinili ko nga wari-wari kay para komportable ako at akong ginyayakan. So mga kasangkayan, mga katropa, sobra usa na kabulanin tunga at home quarantine. So medyo napapansin ko nga halaban na takbo ngan medyo siyempre tatbungot. And bago ko kumadto hitamon meeting place, ita akong igkakaupod yun na. Wala iba kundi Luther the Magic Dad. May digapin niya YouTube channel. Kakadi ko nala description na boss. Nag-PM akohan maarta amon. Sumiring ako nga, bro, dudua kami nga mapaarot. Ako tapos na akong kaupod basketball player. So magkikita kami ni Luther Magic Dad Sabres Depo. So kikitaon ko itong reaction itong parag-arot nga ni Luther Magic Dad kay nga duwa di maaraman akong ginyakan. So ayun na natong pagpinaya. Tara, igupod ko kamo. Ops, sige, matingang na kita. Magawas ng balay, ayaw natin kangalimsi pagdaran face mask ng quarantine pass kay amin itinanglanon kung magawas yan ang mga panahon. Agit COVID-19, let's go! So mga katropa, mga kasangkayan, nagkita na kami ni Luther Magic Dad. Ganado niya kasabot kay just on time. Medyo nalita ko mga 10 minutes pero adineya. Medyo boring pero okay lang. Surviving. Hindi rin pa ako napatay. Gutom. May day JD na baruan nga pangarutan. Secret paarutan. Secret shop. Mga gwapo natin kakarawat nga dito. Mga katropa, mga kasangkayan din na ng pagpipinaihon kay naghuhulat na namon parag-arot. So maram na hiya nga nag-i-expect hiya kung ano nagin-chat tayo nagin PM. Again, gwapo natin yung ginaruman. Nice, te anot paraga. Ari na kita yan akanda Boss Mark. Ano na akong ginupod nga 6'5 ba nagsering nga iyan mapartay 6'5 na basketball player. So ira nga do diri maram nga 6'5 ka kuno maigwa. Portahan. I mean before. Puta yung rin pagbaba ako gwapo gud lagi. Kuha na para mag-raksot babubutatan raksot effect. Ito ako. Otro na naman yung klaklaro na ngunit mga naparot din ni. Mga gwapo lang. Boss, shout out. Pinakagwapo nga paragarta sangkahan. Ang mga nagpakanaya 6'5". Mo lagi ka nagsiring yan, maparot anak upod nga maparot basketball player. Ano boss mo maparot ka kun Nalalot nga tayong pamati ko diri ka maparot. Actually, mga 4 years old ako. Every time ginadara ko takma mga tuti mga balina sa ring. Ala, gwapo matikman. I don't care kung ano tayo sure na ba. Hindi ko malagyan yung papansin. Normal mga gwaps, baka to dito ba? Una ko nga nagkaroon talaga gwaps. High school, actually, waray pa ko crush sa high school. Pero damo na crush ko. Studies, books, church, naman man kasi talagang awan niyo life group and mga Bible sharing. Diba, magkabatch man kita. Ang pinaka-best nga natabo as pagiging gwapo is ang mga entrance. Ate, ano tayo mga ano? Nice. Nililibre ka mga entrance, pangaon, pinaka-worst mga na-experience, makuri makagawa sa balay. Ang mga aros, di ka na makagawas kayo may mga napa. Minahulat. Ano mo privacy, makuri. Privacy, makuring doro. Makuring doro, privacy. Actually, may ko ginadvisean nga ayaw pagpadara pero nagpadara. Like Coco Martin. Kababata kami ito. Pakaigit nga nito. Elementary kami grade 2. Pakaigit ito. Nasa rin ako kang Coco Martin nga. Nga duwa kami, kukuha kami kami to showbiz. Boy pa ko germs ato. Gindecline. Kay to dan ka busy kay ginuna mo ning studies. Una ko studies, sama ko pre. Eskwela kita, ayaw kita itong artista. Pre ko no kay paging artista ko na madagmit kwarta. So bahala ka basta ako, dira ako. So ito yan na. I don't know, pero para kung problema. Problema doon pagiging gwapo.
Bangunan uban, bapo lagi hap. Bangunan uban, bapo lagi hap. Sana na ba tayo lang to? Diri ni scripted ah. Wawaray kami pinaydan nga tao din eh. Mabayad lagi kami ha. Mabayad kas. Sumari nga, iglilibre mo kami, mabayad lagi kami. Pero ni minadan kabaro ning pag-arot. 14 na lang. Karusi. Paano ka na baro pag-arot? Wala, mga barkada lang. Aning pagiging pag-arot nakapirakan uyab. Nariba. Nariba. Papre kita. Study, subuligit first. pamilya. Ayam, naarot ka na ayam. Makuha, makuti. Pero nakarot ka ng mayam-ayam. Kadamo na. Kadamo na. Ano akong wish na na sana tagal akong chance nga maging ordinaryo lang nga tao. Maging common face lang ba? Kundi rin lang para ako mga followers sa TikTok, di ako naparot. So nagikitunto na't resulta mga pera pala ka percent. Pwede nga ni diri na humano. Nangangina. Kumbaga pinaka-embarrassing moment For the record ko to. ba? For the record. ba? Nagkamay-adahin ko in money contest. Pinakagwapong grade 4. Ang mga tao, kung good talaga nahulog in cash. Waray coins, puro papel. So, ano yung raging buhat? Kaya naging papaglabanan 24 nga estudyante. Ang nagdaog, yung kuwan ang laban na akong nakitang ko ito nga patas, good patas. Ano akong pinaka-best liwat nga kuwan. Actually, damo kasi. Napagkamalan ako nga artista ha, sa nga concert. Sir, iba ko na talaga ganitong VIP nga ng mga na-perform nga artista. So, di ra ko, ay naku no sir, ay pagdiwara. Kay para niti mo security. Pud nala ako. Kay ban, pag mapriso mo na kadto, pinakauna nga napriso tungod ang kagwapo. Nami nga mataton, private barbero. Nami nga. Itiyarol yan na, magseryoso kay pagparakso tag. Okay. So, Papamala siya, kay tiyagod, makuri. Paano paraksoton? Kita ang tanaron niyan kung ano't resulta naging papay mo, paano ba maparaksot? Bit goal yan na ni Boss Mark. Paraksoton ako. I-shoutout kan Dominic Abrematea. an iBugs sir, an iBugs. Ano man ito? Tinuyo ito. Maintain ini nga ay bags kasi Bombay ko no ako, half ko no ako, diri-dira ko half. Yung tutuyo ko ito kay balance dapat masubran nga nit kagwapo, diri na maupay. Diri nga tanan nga sobra maupay. Mahirap ang maging. Yung ko rin niya pag So, na-expect ako nga mahimo ni ito trabaho. Maparaksot nga niya, dudubli yung Dudubli yung bayad. So may nakapansin nga tambuko ng mga ubanon. Di ba nakyakan kanina kinanglan namon in balance. Ito ko din sobrang nakagwapo. May dapat may negative nga na nakikitaan. Tapos may ako page, Kuya Mark Barbershop. Like na lang ngayon, follow. Tapos, pwede ka mo mag-post nga to iya page. Kung nino pila ka lamot likes, may libre nga arot. So nagpapasalamat kami kan Boss Mark. Boss Mark, thank you. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Thank you, bro. Thank you, bro. So, klaro salamat. Gusto ko magpasalamat kay Boss Mark. Thank you, bro. Bisang gusto na mo magbayad, iyan ako naglilibre, pero mabayad. Mabayad lang kami. Mabayad lang Para fair, para fair. Thank you, bro. Dahil kasi sumubalit yung mga likunohay, nagpa-vlog. Oo, nada niyo nga, iba na yung nga tao. Kami lagi apini. Kami lagi apini, mas nag-guwapo la. Salamat kan Mark ngan salamat ang pagkupo din nga amon video amon tam vlog 1. So din na naman ginto tapos sa amon first ever waray-waray vlog. Okay, again, this is Cap Magic Dad. JD. Bye-bye.